part 2 na ito ng video ng tungkol kay Doc Willie Ong. Ang pinag-usapan natin ito ay nung nakaraan, kung hindi nyo napapanood pa yung part 1, dapat panoorin nyo kasi ito part 2 na ito. Ang part 1, bakit hindi na-detect agad? So yun ang pinag-usapan natin, doon tayo nakafocus eh. Kasi nakita na malaki na eh. Lumalabas na tumago dun sa buto na sabi base kay Doc Willie Ong, ano? Kaya hindi napansin, nalusutan sila. Doon natin i-explore. At pinaliwanag natin sa part 1, ano mga aparatong ginagamit, kaya hindi nadidetect. Ito yung sitwasyon ngayon, ano? Pansinin nyo, yung acidic, yun yung pula, yung tumor, yun yung itim. Sa ngayon, ang technology rito sa Pilipinas sinasabi ko, sa iba medyo advanced katulad Singapore, Amerika, yung 1 to 2 years, halimbawa ganito yung size na ng tumor nyo, 1 to 2 cm. Yung na nadidetect, halimbawa 2 cm na ito. Marami nakakadetect niyan. Nababasa ng maraming doktor, oncologist. Pero sa 1 cm, pababa, may tumor na ha, kaya lang 1 cm, pababa, marami sumasablay. Base sa aking pakikipag-usap sa maraming pasyente, sa mga oncologist, talagang hindi agad, kahit naman nagkakaroon ng mga second, third opinion, ano ba? Kaya, yun ang problema. Pero, meron mga technology sa Europe, sa Singapore, sa Amerika, less than 1 cm, tumor ang sinasabi ko, may tumor na, nadidetect daw. Pero gano'ng ka-accurate, hindi ko kayang sabihin kung gano'n. But sabi nila, no? Pero sa Pilipinas, marami sumasablay. Tumor ito, tingnan nyo, yung itim, halimbawa na dito yung 1 cm, andito, no? Pero yan, tingnan nyo, nagsimula sa acidic. Meron tayong halos mahigit 1 taon. 2 taon bago mag 1 cm yan eh. Siguro dito pa lang magsisimula ang ano yan, point something cm, 0.5, 0.6, 0.3. Pero ito taon yan, no? Acidic pa lang. Kaya pag acidic, hindi madidetect. Pero pwedeng sabihin, hindi nadidetect acidic, pero kukunin ka rito sa dugo, acidic. Buong katawan nyo, saan banda yon? Average na ang kinuha. Pero yung mismong particular kung saan, halimbawa dito sa breast, nagkaroon ng bukol dito, hindi madidetect yun unless na may tumor na. Yun ang problema. Tingnan nyo nangyari kay Doc Willie Ong. Malaki na nga, kaya na nakatago pa sa buto. Paano ngayon yun? Problema. Hindi nakikita nila buto, pero may ano, siyempre malaki yung buto natin eh. Hanggang sa, aggressive. Sarcoma eh. Biglang bumilis ang ano. Hindi naman sila nagpapacheck araw-araw. Araw-araw lumalaki yan. Yun ang nangyari. Ito ang pinaka-gray area eh, na nalulusutan eh. Samantalang taon, no? Dito, kaya nga ako may invention ako na tinatawag calibrated magnet. Ito yung sinasabi ko, kung hindi ko nandalawakan pa ito dahil pinaliwanag na nung nakaraan eh. Ito yung ginagamit, invention ko ito eh. Ito, calibrated magnet. Dito sa area na ito, madidetect natin. Dahil mag-react yung hindi nga lang natin makikita sa TV monitor. Pag isa itinapat mo ito, magbabago yung ng paa ng tao. Magpapalabas na, pakikita na naman sa inyo yung yung video kung paano ginagawa namin dito. Hindi bumaba. Kasi nga nanigas na eh. Sobrang acidic eh. Ito, bumababa. Nakita nyo? Ito. May problema na kahit hindi na natin gamitin yung magnet. Pag kayo nasa bahay, ginanon nyo yung kasama nyo sa bahay, hindi bumababa ito, pero parang nakulam yan. Iba nga. Hindi ba? Ba't hindi bumababa? Nakababa na, di ba? Sabi niya, hindi niya alam eh. Hindi niya nakontrolado eh. Nakita nyo Sabi nung unang-unang punta niya rito, may video kami nun, pag ginanong ko to, binitawan ko, hindi halos bumababa.
Oh, di ba? Natatanda mo yun, di ba? Marami nakakita. Oh, ngayon ito, pagka binitawan ko naman ito, di ba? Ito, tingnan nyo ha. Relax lang, relax. Tingnan nyo ha. Tingnan natin kung nag-improve ha. Dahan-dahan ng improve. Oh, tingnan nyo. Oh, bumababa na. Nung una, hindi bumababa, di ba? Oh, tingnan nyo to ha. Oh, oh, bilis, di ba? Oh, eto. Oh, yun. Ha? Relax lang ha. Minsan, noon, nakaraan, ibinaba ko, tatanong, ano, okay ba? Relax ka na. Oo. Hindi niya alam, nakataas pa rin. Kasi nga, naninigas eh. Eh ngayon, nag-improve na. Oh, natatandaan nyo ha, ito ang problema. Dahil once na nagkaroon kayo ng bukol, tuloy-tuloy niya pag-aggressive yan na katulad nangyari kay Doc Willie Ong. Yung paglaki nyo, wala nang 6 months yun o 3 months. Bigla pagbalakas talaga, ang bilis. Merong iba, 2 cm, inaabot ng, bago maging 10 cm, naabot ng 2 years. Pero merong from 2 cm, kasi ito, pwede magtago sa buto, kahit ito eh. 2 cm, 5 cm, pwede pa eh, 4 eh. Pero minsan, mula rito hanggang dito, 6 months lang pag-aggressive. Kaya dapat mag-ingat tayo, lalong-lalo na kung kayo ay nagpabakuna. Kaya kung sino man ang nagpabakuna dyan, kailang pag-aralan nito, huwag kayong bibitaw, baka sa pamilya nyo may problema, ha? Picos ito. Tingnan nyo, ha? Eto, bago natin ilagay itong magnet, calibrated magnet, checkin muna natin kung ayos yung paa niya. May procedure ito, kaya yung magnetic scanning, 60 hours yung training yan bago kayo magawa. Samantala ako muna. Marami kayong pag-aaralan dyan. 60 hours ang kailangan para maging professional. Ano? Kasi kukunin nyo yung low, medium, high, extra high, yung 4 na level na yan. Bago nyo ma-perfect. Yung acidic pa lang, so sobrang acidic na So nakita nyo na nanigas siya, di ba? Alam nyo ba, ito kasi may bukol na ito. Pero kung acidic lang yan, itong sitwasyon niya, may PCOS na at sobrang acidic. Ano na yan? Low, medium, high, extra high na yan. Kaya naapektuhan na pati yung ano niya. Nagkaroon ng stiffness yung buong katawan niya. Kaya hindi na bumababa. Yan, magagawa niyo yan kahit nasa bahay kayo. Ito, ginawa ko ito. Gusto ko yung kayo mismo matuto. Na pag ginano niyo yung kamag-anak nyo, gano'n, ibig sabihin, extra na hiyain, may bukol na yan. Kasi nga may bukol na ito. Pero pag wala pang bukol, madidictate yun nasa high. Pero kung wala pang bukol, at, halimbawa dito, dinect yun, extra high siya, o magkakabukol yun, madali na yun. Wala ng 6 months. Nakita nyo, wala ng 6 months magkakabukol yun. Basta extra high na, o kung high o extra high. Pero ito malapit, extra high, malapit na yan. High, ano yan, magkakaroon na yan. Kaya tatandaan nyo ha, ito, kaya ganyan yan, isang sitwasyon na sobrang ano na yan, may bukol na malaki. Yan, dapat, kung alam nila Doc Willie yan, makikita nila. Kahit nakita, okay naman di ba? Hindi nakikita, pero ba't sumasakit? Diba, may sumasakit sa likod. Dito, titingnan nyo, pag, masyado na. Ayun ang gagawin natin. Doon sa Bisu Wellness, therapy namin kayo. I-detox namin kayo, iinom kayo ng tamang supplement, ito. O mapapansin nyo, kaya ito, nung tinrep sumunod doon, medyo malambot na yan. May mga video tayong susunod yan, na malambot na siya, hindi naninigas. Pero nawala yung bukol, hindi pa nandun. O, doon natin makikita pa rin, additional yan. Kaya lang ito sobra. Ito linumin nyo ha, alam nyo na ha. Ulit-ulit lang ito, mabibili nyo to sa Shopee. Ang account namin, Abiso Wellness Protocol. Ha? Ito gagawin. Tinuturo ko ito, hindi para hindi kayo masyadong gumastos. Early detection. In summary, nagpo-produce lahat ng aparato, mula X-ray, CT scan, lahat yan nagpo-produce magnetic field. Ito, magnetic field. Ang pagkakaiba lang, doon sa X-ray, MRI, CT scan, titignan sa monitor screen. Ito dito sa reaction ng paa nyo, mas accurate ito. Kasi yung mga ultrasound, MRI, CT scan, may tumor na kayo eh. Ito, acidic pa lang. Then magre-react yung katawan nyo pag nilagay ito. May ibang paliwanag pa yan kung bakit ha. Medyo debatable yan. May kaya mahabang pero may paliwanag dyan. May science po yan. So, malaking bagay na ito, no? Ito, inimbento ko dahil nga doon sa problema. Ito, kaya ko inimbento dahil noong ko pa nakita na may problema, sa loob ng 1 to 2 years. Okay, nakuha? 1 to 2 years, aantayin pa natin papacheck ka. Siyempre, paano mong maliban na kung kahit na yung tinatawag na yearly check-up, hindi mati-check ka lang kung may bukol ka na eh. O maaaring magkakaroon ka ng sakit sa katawan. May bukol na yung kadalasan eh. Pero yung acidic pa lang, yung nagsisipula mag-build up pa lang ng acidity,
Pinupuntahan pa lang ng bakterya, hindi pa nakakapag-produce ng bukol, pinupuntahan ng cancer, bakterya, dahil pagkain nila acidity, walang ganong aparato. Kaya na ito yung Abiso Wellness, tinuturo namin sa inyo. Ngayon ito, kung gusto nyo, dito, nagbibigay kami ng check-up, meron kaming pre-check-up. Yung color and viscosity ng dugo, para at least ma-aware kayo. Isa yon sa ginagawa natin, dito sa early detection, nasa early detection tayo. Pero kung magpapacheck na kayo kung saan ang parte ng acidity, yun na yung may bayad. Iba ang presyo ng buong katawan, iba yung presyo ng, katulad yan, napakataas ng kaso ng PCOS and then breast cancer. Iba yung presyo. Kung gusto, pacheck nyo yung sa breast, left and right, o sa PCOS, o kaya sa prostate, sa lalaki, magkakaiba yung bayad yun. Iba naman yung body scan, buong katawan. Matagal yun, oras inaabot tayo. Pero bago kayo magpunta, dapat panoorin nyo ito yung lalo yung part 1. Kasi malaki maitutulong. Lalong-lalo na doon sa mga nagpabakuna. Hindi natin alam Although, debatable to Hindi 100% to. Hindi, hanggang ngayon pinag-aaralan bakit umitim ang dugo ng tao matapos marami, hindi naman lahat. Halimbawa, malakas ang katawan. Mapakarami. Sa akin estimate, 90%. Bakit umitim pagkatapos ng bakuna after 2 weeks lang? Sa aking study yun, ewan ko sa iba kung may study. Ako may study kasi simula April 2022 hanggang ngayon, mahigit na 4,000 ang namin pasyente. Palagi namin ginagawa yan Kaya, may relasyon ba yon? Yung pagkaitim niya doon sa bakuna? Kasi experimental kaya walang nakakatsak. Pero para masigurado natin, since meron naman kaming libreng check-up sa Abiso Wellness Clinic, kung gusto nyo, punta kayo rito. Kung checkin natin, wala naman bayad Kung gusto nyo, binaano namin yun. Checkin natin yung viscosity, yung lapot, tsaka yung kulay. Pero kung gusto nyo talagang may ganon hindi, gusto ko ma-check yung buong katawan. Sige, buong katawan. Pero abutin tayo ng 2 oras dyan. Matagal yan. Iisa-isahin natin lahat ng mga vital organ, mula ulo, ganyan, prostate. Pero kung ito lang, medyo mabilis. Siguro 30 minutes lang, 20 minutes. Kung breast lang, left and right. Sa PCOS, dito sa okay sa prostate, Kaya iba-iba ang presyo yun. Kaya depende, yun lang. So at least siguro may natutunan kayo na may pag-asa dito sa area na ito. Dito sa area. Basta ngayon, tandaan nyo, marami nagkakamali. Pagka 2 cm, 1 to 2 cm, marami nagkakamali dyan ng misdiagnose. Kasi katuloy nga yun na nga, katunayan na nga si Doc Willie Ong Malaki na kasi tumago doon sa buto siyempre may buto tayo, hindi makikita sa buto yun. Cover yun kaya kahit 2 cm, baka hindi pa rin makita, depende sa posisyon. Pero ito, makatago man siya, kung saan tumapat ito, ibig sabihin acidic dun sa area ito, mapapansin nyo. At kung medyo, wala naman kayong pera, hindi kayo nagpapacheck up talaga, nasa probinsya kayo, nasa Mindanao, napansin nyo parang naninigas, parang nakulam na, sobrang acidic, posibleng may tumor na yung katulad ng isang pasyenteng nanigas na siya kasi may PCOS na Kaya na yan, baka mamaya late na yan. Kaya tandaan nyo yun, huwag nyo kakalimutan. Pasyente ito, itong pinakikita mo yung pang-araw-araw na ginagawa namin dito, para hindi kayo, kasi kung ano yung real time ito, real talk, real people, real patient. Kung ano yung ginagawa namin para matulungan namin may cancer patient. Hindi ito kwentong kutsero, na theory, hindi, actual ito, Ngayon ito, isang kaso naman to ng may patient. Tingnan nyo. Tatakpan naman namin yan. Ito yung sinasabi ko ano nangyari pagkatapos ng bakuna. Ito, di ba? Okay. Ang issue nyo ay may kanina, sabi ko, pagkabakuna, baga sa under investigation to Ano ang kinalaman ng pagkabakuna, biglang umitim ang dugo na dapat pula. Ito naman ang kaso naman ito, pagkabakuna, ano nangyari? Matagal siyang may ganyan bukol na maliit, taon. Nung pagkabuka, biglang lumaki ng ganon. Ito. Tao to, totoong tao ito, siya mismo magsasabi. Apo,
Breast. Breast cancer na. Ang laki niya, dito, kakapain ko, gano'n na. No? Tama. Yan ha, gano'n kalaki. Medyo malaki na yan ha. Tinanong ko kayo sa ulitin nyo lang, kailan yan biglang lumaki? Dahil matagal niya maliit lang, di ba? Gano'n. Kailan biglang lumaki? Tinapit ko. Nung ano po ako, yung turok ng vaccine. Vaccine? Anong pandemic? Ako. Oo. Bigla siya lumaki? Yun na yun. Dati maliit ka. Sige, okay, ganito. Gagawin natin ha. Pag nagpunta kayo rito, ang unang gagawin natin sa breast cancer, sa dami ng karanasan ko, pinaka-the-best, i-cambio muna natin sa non-aggressive. Kasi papunta ng aggressive di ba tingnan nyo? Ang totoo, non-aggressive yun Kasi ang tagal, ang liit, di ba? Ang tagal na maliit, bigla na lumaki na Vaccine. vaccine, di ba? O, bakit? Naging aggressive kasi tumaas ang toxic niya So, naintindihan niyo to ha? Nung isang nakaraan, sinabi ko sa inyo, pag tumaas, mga ibang video, hindi lang ito, basta tatandaan nyo, dalawang klase ang cancer, aggressive, non-aggressive. Pagka non-aggressive, we are talking years ang time natin para ayusin yan. Ipa-opera o patanggal o whatever. Years, maybe 5 years, 3 years. Pero pag aggressive, we are talking 6 months to 1 year lang. 6 months, minsan nga, wala. Ang tanong, bakit nagiging aggressive? Dahil nga sa taas ng toxic. O, sabi niya, nabakunahan. O yun. Kaya anong gagawin natin? I-cambio muna natin sa non-aggressive. Sa pamamagitan, alisin natin yung toxic. Sa pamamagitan ng comprehensive detox na yun ang ginagawa dito sa Abiso Wellness. O, pag naayos natin yun, o di, malaki na ang way natin. Pag na-cambio natin ng aggressive, imbis na 6 months na lang ang buhay niya, o 6 months, hindi agad lalaki, o di, babagal, magkakaroon tayo ng malaking time para ayusin yung problema kung bukol yan. Okay, ito pa, anong gagawin namin dito ha? Kanina, gusto ko lang patunayan sa ito, live ito ha, na sa real people, kung paano namin tinetest dito sa Abiso Wellness. Checkin naman, kanina, chinek natin yung pinag-usapan natin sa magnet ha, early detect, ito hindi na early detection, kasi meron na talaga may bukol na validated na may bukol na malaki na nga, ganun no. Lumaki nung nagpabakuna. Ngayon ito naman, doon sa ano makikita natin sa dugo. 'Di ba? Ang normal yung hemoglobin hiwa-hiwalay, parang perlas, parang sagon na hiwa-hiwalay, walang tinik-tinik, walang bulutong na parang popcorn. O ito, may cancer na to, no? May bukol na nga, malaki, 'di ba? Tingnan niyo. Ikaw nung makikita rin. O yung dikit-dikit makita niyo ang bulutong, 'di ba? Nakita niyo? May bulutong, 'di ba? O. Yan ang dapat. Yan ang normal. Di ba? O, sa inyo, ito. O, wala ka man lang kita. Di ba yung mga bulutong, parang popcorn, di ba? O, palalakasin natin yan, ha? Kaya, pag hindi natin napaganda, pag hindi natin napaganda na tulad ito, na tulad na ganyan, magaan yan, magdi-develop hanggang magiging aggressive na ha. So alam na natin ang diferensya, yun ang gagawin natin. Iinom kayo ng supplement para matulungan, palakasin natin ha. Yung pinakita ko sa inyo. O ito ha, iinom kayo nito ha. Hanggang 5 ito, 5, magsisimula muna kayo sa isang araw. Unti-unti magiging 5 sa umaga, 5 tanghali, 5 dahan-dahan kasi ito matapang ito. Nano-herbs masyadong pino-concentrate ito. 100% na. Kasi may ano na, pero ito. Paano ba? Halimbawa, wala pang bukol. Kadalasan, pag wala bukol, mga 20% lang ang may bulutong. Iba, bilog-bilog. 40%, ayan. Bihira yung 100% may bulutong na walang bukol. Bihira yon. Wala pang bukol, mga 20% pa lang, 10%, 20%, 30%. Ang tanong, gusto nyo pa bang maging 100%? Kaya, payo ko sa inyo, gawan nyo ng paraan na magkaroon kayo ng time, lalo't kung kayo ay nagpabakuna. Kung nangyari kay Doc Willie Ong, sana wag na mangyari sa inyo. Napakahirap. Malaki ang gastusan. Kung gusto nyo, punta kayo rito, since libre yung patest ng blood, ng viscosity and color, o makakapag-attend. Although ito naintindihan nyo ito, o paghandaan nyo, pero sinabi ko na rin kanina, pagpapaano kayo, papatest ito, ayan, may bayad na ito. Siyempre, kailangan natin ng makasurvive, di ba?
may bayad na yan, ha? Sa microscope, tapos bibili kayo ng supplement doon sa Shopee. Meron sa Shopee. Kung malayo kayo rito, hindi kayo makakapunta. Halimbawa, hindi ako makapunta dyan eh. O, di bibili kayo sa Shopee. Meron doon. Doon kayo bibili. Total, alam nyo yung gagawin. Maagapan lang, wag lang magtuloy-tuloy, mag-aggressive. Dahil pag yan nag-aggressive, magugulat kayo, busin ng kayamanan nyo rin kung may kayamanan kayo. Kung wala kayong kayamanan, alam nyo na mangyayari. Wala pang 6 months, kadalasan bumibigay ng tao. Ito, itulong ko sa inyo to. Pag-aralan nyo, maging seryoso kayo. Kung anong gusto nyo itanong, tanong sa akin. O pwede kayo mag-comment doon sa Facebook. May Facebook kami, pakita yan. May YouTube channel kami, pwede tayong mag-usap doon. At pagka may time ako, pwede ako mag-live para direkta makapagtanong kayo. I-post mo yung YouTube, O ay mismo tsaka yung Facebook natin, Para marami. Kasi ang dami ngayon, simula nang nagkaroon ng bakuna, ang dami ng kaso. Breast cancer, breast na tumor, PCOS, tsaka yung prostate sa lalaki. Kayo ba ay pagod na sa pabalik-balik sa doktor at kakainom ng synthetic na gamot? Abay tara na sa Aviso Wellness Center at alamin ang natural healing power of the body. JR Lovely. Ang lahat ng tao ay nabiyayaan ng natural healing power. Ito ang prinsipyo na pinalalaganap ng Aviso Wellness Protocol na pinangungunahan ni Engineer Ismael Aviso. Ayon kay Engineer Aviso, nagkakaroon ng iba't ibang sakit ang tao dahil napabayaan at hindi na gumagana ang ating natural healing power. Ang tao, pag hindi tayo nag-detox, nagbi-build up yung toxic Kasi dapat ang tao, para maganda ang katawan natin, maganda ang daloy ng dugo, merong nutrients na kailangan sa atin. Malaking bagay ang diet o kung ano ang ating kinakain para gumana ang ating natural healing power. Kaya dapat ang kinakain natin, prutas at gulay, 90 to 95%. 5 to 10% lang ang karne. Pero hindi ko sinasabing masama ang karne. Kailangan yun, pero kailangan ko konsumahin natin. Kasi pang-build up ng muscle yun Ilang mga natatanging Pinoy sa bansa ginawaran ng pagkilala sa katatapos lang na Bravo Filipino Awards na ginanap sa Manila Hotel. Pasabinigyang pagkilala yung Pinoy inventor na si Ismael Aviso Sr. bilang Inventor of the Year at kanyang anak na young entrepreneur na ginawaran ng Excellence in Business. First of all, I'm very thankful na binigyan tayo ng pagkakataon ni Bravo Filipino na maging part of awardee of this year to be Excellence in Business. So I'm very happy na nakasali yung business namin dito. Nagpapasalamat ako marami. Una sa Diyos, siyempre. Pangalawa, sa mga organizer nito, nakilala nila yan. Lalo-lalo na sa panahon ng pandemic.